lalaba tayo. Panahon yan, hindi na usang Marty. Parang ngayon, hindi na usang Marty. Kailangan na ng diskarte para kumita ng malaki, para maipatayo ng bahay at pampakaral sa ating mga anakis. Yan mga guys. Ito si Cebuanong Kalog on TikTok. Family vlog. I love you. Follow all. Cebuanong Kalog channel for YouTube channel. Dai Dalit Dori. Sabaka Dori. Sayawan Tika Dori.